Magandang oras po sa inyong lahat. Nagbabalik po ang Lakbay Laray sa ating pangalawang episode para sa ating pagbisita sa bansang Taiwan. So last week, pinakita natin sa inyo ang iba't ibang mga lugar na ating makikita sa Taiwan. Actually, marami tayong nabisita dahil 4 na araw tayong nagstay sa Taiwan. And just like what I said before, ang Taiwan ay mas kilala bilang Republic of China. Samantalang ang China naman ay kilala bilang People's Republic of China. Taiwan is actually 180 kilometers east of China at nasa dulo ito ng Pilipinas. So, bali 1 hour and a half na plane ride ang ating naranasan pagpunta sa Taiwan. And on our second day and third day dito sa Taiwan, marami tayong mga lugar na bisita pa. At isa na rito ay ang Tim Sui Fisherman's Wharf. So isa itong kakaibang pasyalan kung saan pwede lahat ng miyembro ng pamilya ay pwedeng magpunta roon dahil it's accessible by foot. So pwedeng maglakad paakyat ng bridge, which is also known as the Lover's Bridge sa Taiwan, kung saan isa ito sa mga paboritong location ng mga shootings ng mga teleserye sa Taiwan. So makikita ninyo, meron siyang mga nakadisplay na malalaking mga sapatos. I do not know kung anong ibig sabihin yan, but then it's actually made out of cloth and steel. So, maraming mga turista ang pumupunta rito talaga kasi napaka-refreshing ng kanyang ambience. Paakyat yung bridge, maraming nagsiselfie, nag-jump shot para makuha yung moment nila sa pagbisita dito sa Lover's Bridge ng Tim Sui Fisherman's Wharf. So, masaya siyang bisitahin actually. As you can see, napakataas ng kanyang bridge. This was actually built in 2003. So, isa ito sa mga renovation na nangyari sa Fisherman's Wharf kung saan may mga ferries na nagbabiyahe dito going to New Taipei and para maiwasan yung traffic. Pero base sa ating obserbasyon, hindi naman mahirap ang traffic sa Taipei, Taiwan. It's not like EDSA in Manila na maluwag yung kanyang mga kalsada, maayos naman ang kanyang traffic. Pero siguro para maging kakaiba lang ang ride pabalik ng Taipei, merong mga ferry na pwedeng masakyan from here. Pero since nakasakay tayo sa tourist bus, we opted to just take the road pabalik sa Taipei. So makikita ninyo, no? Napaka-scenic niya and based sa ating information, maraming mga shops, mga hotels, and iba pang mga establishments ang itinayo dito sa lugar na to dahil nga maraming mga turistang bumibisita rito. And others would opt to stay overnight kasi paggabi raw itong Lover's Bridge na to ay nag-iiba-iba ang kulay ng lights. Sayang lang at hindi tayo nakapag-stay ng matagal kasi nga we have other places to visit pa. Pero sa unang tingin pa lang natin dito sa lugar na to, talagang kapasyal-pasyal siya. And we're so lucky to have been there together with some of our colleagues sa ESU and others from the Department of Education. So, sabi pa nga, ang traveling talaga ay isang kakaibang experience. It's so different when you actually experience it for yourself. Kasi yung nakikita mo lang sa mga movies, sa mga video, o yung mga nababasa mo sa libro. Iba talaga ang first-hand experience. And what we notice here is yun nga, maraming mga turista, pero mostly are Asians, Koreans, and Chinese tourists as well. Kasi nga siguro tapos na yung summer season sa US and Europe. So, very minimal na lang ang mga turistang, mga Caucasians or yung mga puti na mga turista na ating nakita. So sa ating paglalakad, marami tayong mga nakasalubong na mga turista who seem to enjoy the place. And marami rin kumukuha ng mga litrato. And yun nga, may mga batang kasama kasi
below this bridge, merong mga recreational parks na pwede para sa mga bata. May mga rides na pwede silang mag-enjoy yung mga bata. So, see, yung nanay na yun, kasama pa niya yung anak niya. And this man, may stroller na kasama yung kanyang baby. So, we enjoyed the very windy atmosphere dito sa Tamsui Fisherman's Wharf. We're here at Fisherman's Wharf in northern Taipei in Taiwan. So this is where the famous Meteor Garden was shot. So wala naman dito yung mga Meteor Garden stars, but then the place really looks so cool and refreshing. So ganda siya. You can actually see yung coastline ng Taiwan area from here. So cool, cold plates. According to our guide, this place is a favorite site during sunsets. But unfortunately, I think the weather is not really that good. There's a storm brewing, so you cannot see the sunset this time. Enjoy the sights. After nating manggaling sa Tamsui Fisherman's Wharf, nagbiyahe na naman tayo at ating talagang na-confirm na napakaganda ng Taiwan insofar as roads are concerned. Very modern ang kanilang mga kalsada, malinis at hindi matraffic. So, what's also good about Taiwan is that it's able to blend yung kanyang vegetation
yung kanilang mga natural resources like mountains and yung pagiging urbanized nito. So, naging masaya ang ating trip and everybody seemed to enjoy. Yung parang nasa isang syudad ka pero nakikita mo pa rin yung vegetation na very verdant. Green na green pa rin siya. So, it's really good for our eyes. Very refreshing. Our next stop is the Yangmingshan National Park. So, Xiaoyupeng. So, ito ay isang natural geopark na kung saan, sabi nila, ito raw ay puno ng mga sleeping volcanoes. So, makikita ninyo yung mga usok na lumalabas dyan. Yan daw yung galing dun sa ilalim nito, which is actually the volcano. Okay, we're here at Xiaoyupeng Park. This is actually a park where you have sleeping volcanoes. So it's quite high, around 600 to 700 meters above sea level. So you can see merong effect ng smoke sa likod ko, which is actually where the volcano is located. I just hope it sleeps until such time that we're still here. So friends, mga taga Lakbay Laray, we're here. And you can see the back view, para siyang Batanes. So, mountainous area. And then you have a lot of tourists that come here. Maraming mga turista na bumibisita dito araw-araw. Fortunately, maganda yung weather at this time kasi nga nag-cooperate siya. Hindi na siya maulan. Not like yesterday. So, it's a good thing we're able to come here. So, this is it. Ang park na ito ay medyo may kataasan at napansin natin na paakyat talaga yung bus while going here. And our friends who joined us in this tour really enjoyed the trip kasi nga very refreshing at napakaganda ng view. It's very rare that we get to be near a volcano and yun lang. Nagdadasal tayo na sana hindi siya mag-erupt habang nandun tayo. So, yung kanyang mountain range is really good. This is the area that will lead you to Mount Kising, which is 1,100 meters above sea level. Pero unfortunately, you can see sarado siya. Hindi siya pwedeng daanan at puntahan ngayon. I will need a guide. Pero according to this information, pag makapunta kayo doon sa Mount Kising Peak, makikita nyo yung buong Taipei area. So, hindi natin kaya. So, hindi kaya ng powers natin at this time. Plus, nagmamadali yung guide namin. So, probably we can just go there some other time. Pero, okay. So, tinatawag na kami ng aming guide. Our next stop is the Yelyu Geopark, kung saan ito ay isa sa mga scenic sites ng Taiwan's northeast coast. So itong Yelyu Geopark ay isang crowd drawer as far as tourists are concerned dahil sa kanyang mga fascinating and incredible scenic honeycomb and mushroom rock formations. Dahil sa bago-bago ng panahon. Tapos pwedeng mag-stroll dito na napakahangin at kumuha ng mga pictures, especially yung phenomenal Queen's Head, which you can actually see from the top of the view deck. So maraming taon ang nagugol bago magkaroon ng mga rock formations na ganito na parang mga mushrooms ang kanyang mga itsura. So it's actually fronting the yin-yang sea with natural ions na nag-create ng blue and yellow water in the bay. So
Parang ancient ng Chinese symbol na yin-yang. Napakahangin ng lugar at it's really something that's very refreshing sa ating eyesight, sa ating senses. Ayan yung lion's head, queen's head rather. And maraming mga turista nagpapalitrato dito. Hindi ka pwedeng makapag-selfie na ikaw lang dahil marami talagang turista. You only have to take your time and the right timing para makapagpakuha ng litrato. Actually, nung nagpunta nga tayo rito, merong bridal pictorial. So, it's really, really good. Actually, the rock formation that we find here in this park is almost the same as in those found in Biri Island. Actually, mas maganda, mas majestic pa nga yun sa Biri Island. Kanila yung mga rock formation na rito parang mga mushrooms lang as compared dun sa Biri Island. But as you can see, mas convenient ang pagpunta rito kasi nga simentado na yung pathway and maganda siya, parang covered canopy, so you get to enjoy the nature. Tas maganda yung ng hangin, so very refreshing. Not like sa Biri na hiwa-hiwalay din siya, pero again mas majestic yung mga rock formations sa Biri Island sa Northern Samar. But then wala tayong magagawa pero mas maganda yung kanilang pagkakapresent na itong park na to kasi nga may covered canopy at sementado yung pathway, so it's more convenient para sa mga tourists. Our next stop is the Chinese lantern flying. So apat kayo na magkakasama at bago paliparin yung Chinese lantern na to, susulat kayo ng mga wishes nyo on the four sides of the lantern. Pagka naisulat nyo na yung mga tatlong wishes nyo, then papaliparin na siya. So, maikli lang ang ating video dito. Then, we had to go to the pineapple do-it-yourself cake, kung saan binigyan tayo ng pagkakataon na mag-mold ng cake at ipalaman yung pineapple doon. After which, binake siya. So, habang binibake yung ginawa nating cake, naglibot muna tayo sa shop and nagkaroon ng mga sampling ng mga different varieties of this pineapple cake. And masarap siya. Actually, mapapabili ka talaga. Kaya lang nga, yun nga, ayaw natin ng excess baggage. Kaya hanggang tikim na lang tayo, hindi tayo nakabili. And our last stop is a trip to the duty-free shop sa Taiwan, kung saan namangha tayo sa mga displays na mabibili rito. So I was so fascinated with the vases, yung mga carvings in stone na I wish na pwede nating dalhin pa uwi. Pero yun nga, may kamahalan siya.
can only feast on our eyes sa mga artworks na to. And we chanced upon a one-man exhibit on furniture na gamit yung mga driftwood. Actually, parang similar to dun sa mga makikita natin ng mga artworks. Furniture artworks din dito banda sa may Western Samar. Yung mga slabs na ginagawang furniture. But I noticed that some of this furniture are not really, parang hindi siya user-friendly. Parang maganda lang talaga siyang pang-display. Hindi naman yata siya komportableng upuan. But then, nakaka-amaze na you can make artwork out of such driftwoods. Then, pinuntahan natin yung Old Street, Tamsui Old Street, kung saan parang divisory siya na maraming shops. Pwede ka makabili ng kung ano-ano, mga from clothes, bags, shoes, hanggang mga souvenir items na pwede mong bitbitin from Taiwan. Presyo-wise, actually, medyo may kamahalan nga siya kasi times 2 ang currency ng Taiwan into pesos. And our last day, nakapaglibot pa tayo dun sa mga lugar na malapit sa ating hotel and we chanced upon to visit another temple. So, gaya ng unang templong labas natin dun sa first episode, napaka-intricate ng mga designs niya. Very complex yung mga carvings on stone na talaga ma-amaze ka sa kanilang mga artwork, sa kanilang mga templo. So, parang napaka-over-decorated nga lang. And you can see yung mga incense as a way of pinakakandila nila. And we got inside at mas marami pang mga art pieces tayong nakita. Yung kanilang mga icons na sabi pa nga natin, medyo kakaiba yung mga itsura kasi parang nakakatakot yung mga itsura ng kanilang mga icons. But again, we have respects for this different kind of religion. And we can only be amazed with what we see sa kanyang intricacy, sa kanyang mga color combinations, mga costumes, and of course yung mga artwork nila done in carvings and paintings on the wall. Tapos pansin natin yung pinaka-altar nila, may mga food offerings na parang yung nakikita mo dun sa movie na Feng Shui. Yung the types of temples that we see in Binondo, Manila, Chinatown, Manila. And yan, yung yin and yang symbol. And we are so fascinated with this kind of a temple. It's actually open to the public. Kahit sino pwedeng pumasok. Kita niyo mga art design sa kanyang pintuan. Napaka-colorful na Taiwanese painting. So ito po ang ating Taiwan episode. So I hope nag-enjoy kayo sa panonood. And sabi pa nga natin, basta mabibigyan lang tayo ng oportunidad na makapag-travel pa sa ibang lugar, we'd be more than willing and happy to share with you kung ano man yung ating mga nararanasan sa ating mga paglalakbay live. Ni hao! Ako po si Manny Arago at mula dito sa Taipei International Airport. We'd like to thank Congressman Dante Everdome for this opportunity na makapaglakbay Laray episode tayo dito. Our first out of the Philippines episode ng Lakbay Laray. So we have experienced quite a lot of learning experiences and fun experiences dito sa Taipei, Taiwan for the past 4 days and 3 nights. At ngayon, pabalik na po tayo sa Pilipinas. Umaasa po ako na nag-enjoy kayo sa aming prepare na episode for this one. And we hope to have another episode outside the country in the future. So, stay tuned lang kayo sa Lakbay Laray. And thank you for your continued support. Mula po dito sa Taipei, Taiwan, pabalik na ng Pilipinas. Ako po si Manny Arago para sa Lakbay Laray. Seshe!